Hi guys! Welcome po sa aming munting channel! Para sa vlog natin ngayon, ipapakita ko sa inyo ang simpleng recipe na tiyak na magugustuhan ninyo, lalong-lalo na ang inyong mga chikiting. At guys, dahil simpleng recipe lang ito, pasok na pasok ito sa inyong budget. And take note, hindi lang ito basta pang merienda, pwede rin itong pang negosyo. So dyan muna kayo guys at ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng corn dog. Yes guys, for today's recipe, gagawa tayo ng corn dog. Oops, dyan ka muna. Huwag mo munang skip dahil mabilis lang tong video na to and for sure hindi ka magsisising pinanood mo tong video na to. Para sa reseping ito, una, papakuluan muna natin ang hotdog hanggang sa maging half cook ang ating hotdog. Para sa ating mixture, kailangan natin ng 1½ cup of cornmeal. 1 cup of all-purpose flour. 1 tablespoon of baking powder. 2 tablespoons of brown sugar, ½ teaspoon of salt, 2 medium eggs, and oops, bago natin makalimutan, lagyan din natin ng 1½ cup of milk. Halu-haluin lang natin hanggang sa wala na tayong makitang lumps sa ating mixture. Ayan, ready na ang ating mixture. So, eto na ang hotdog na pinakuluan natin kanina. Para sa step na to, gagamit tayo ng barbecue stick at cornstarch. Ang gagawin lang natin, tutusukin lang natin ang hotdog gamit ang barbecue stick at i-coat natin sa cornstarch. Para sa sukat ng cornstarch, depende yan sa dami ng hotdog na lulutuin ninyo.
At eto na ang ating hotdog. Sunod naman natin gagawin, kailangan natin ng baso dahil dito natin ilalagay ang ating mixture para mas madali nating mailublob ang ating hotdog. And there you go guys, pwede na itong iprito. Kapag nag-golden brown na guys, luto na ang ating corn dog.